Dahil ano nga nito yung oras na yung paano yung New Year? 9, no? 9. Ay, di, 10 na yun. Tsaka yung New Year dalawa. Hindi, yun na yung nagaling ako Manila. Magat ka na sa Manila. Nasa Manila ako kasi, nagbakasyon kami sa visit namin kamag-anak. Yun pala yun. Yung nag-iyak-iyak na ako sa taas ng bahay nila. At anong ginawa sa'yo? Nagtrabaho ka? Pagtabawa ko, nagbila ako ng tornilyo, 500, 1,500. Grabe yung yaw-yaw ni Kinky. Wawa naman. Pero, alam niyo yung 5,000 ko sa kanila na uwan. Feeling na may tagaytay kami na damihan. Oh, what's that? The meaning of May that? naniwala good yun nakuan daw. So, uy, taga-tagaytay ko pala. Nag-wait sa akin. Sabi. Sige lang yan. Bakit mo? Ito nga. Ano yung sabihin? Dead air ka na. Dead air. Uy, kanina ba?